Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasanakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yun nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito ti pagahim nyo ni Manong nyo ang Nemi Ruiz. Kumagkablawag itinembag abigat, nembag nga daw na nembag nga oras kada kaya aming sangapada. Ti pagkasalitan ni Victor, ka napakuluan iti Victor. Dear Manong Nemi. Naunag manen ti pampanunutek Manong Nemi, idi umasadeg ni Carlos iti ayan ko. Victor! Victor! Manakwan, mangikiktot ka. Kasano ka di ka ba't mangikaskaso? Ano man na ti pampanunutem? Ha? Kasto'y kadilatan ti biyag tayo? Dito'y bahay hampunan. Apay, agyaman tayo at pagturugan tayo, at panganan tayo, at pagbasaan tayo. O, no data ko matiruar, baka no mayaw-awan tayo, data yan ta, ikit ti kalsada ka na, bangketa o no anata, nga nakarugrugid tayo. Agyaman ka, dati dito unag taampunan. Kapag nga saan ka naampun. Naampun ka lang arudan. Di kahit kung asawan. Carlos, api nga sa anak na itulad karigado mga at nanangala ka nakuada nga babaknang. Api nga dati nga mabati. Saan tayo nga gasat Baka matno adanakin mo idin at daka dito. Jack, napuutan nga daka. Basta latan nakikita ka latan. Yung muno na ka na ipantoy o na. Basta adanakin mo ko idin Dito yung mahindakin pa dito Malakip ko. Adamay sa bakit? Nangarwat kanya. Hinik ka na kiti bakpak. At sumagmanong arwat kiti likod ko. Dito malakip ko Kalpasan na. Napangkam ti lugar nga nakarado tao. Kinuna na kanya. Ngagbati tasubyanan na to. Isang ba't lang nagsusubli? Kaya nang araw tinaramid mo. Sinapol ko Matandaan ang tinagan na. Nana. Tsaka mo. Basta dapuot ko idin. Malakip ko launay. Nagsangsangit ako na. Buy-buyan dagbatlat na nagita tao. Naging ka nga. At may nangalakan niya ako na polis. Kalpasan na. Adamat din may nangalakan niya nga duwang nga madre.
kalpasan na. Dito'y. Impandak ba din dito'y? Patandaan ng gayam. Di malagip mo na sa sinuti na nang paampon kanya. Impaampon na di kiti pulis ha. Tadyak matan makaawid. Jak mat amon no di balay mi. Jak dinakmat sinubsobrahan na di bakot. Bakit nga nangibati kanya kalpasan na kat pinanawan na subli akto kunanan di man nagsubsubli. Api nga ta. Api ka sa tibiyag ko. Siga, anat malagip mo. Malagip ko na danakim mo, dadak dito yan. Bagking ka at malagip mo pa yun kasanong adanong ka dito. Ada nang ibatikin ka, nga bakit? Kalpasan na, inala da ka na kiti polis, kalpasan na, imay da ka inalan na kiti madre. Malasim mo na sino na kiti madre nga alaking ka, datoy. O andan. Tsaka malasim. Apay, baka nag-aasawa dan. Dayaag-asawa nga madre. Ada. Ano kayo na nagikat ka madre tag-asawa? Apay, ang mga numakaaram so ngaag-asawa. Diyan mo manong nami ta agrab-rabel din at ipanunot kan rik na. Saan ka matod man di marigatan ti kaadami manong nami di bayampunan sinalay nga talagang masapa kang maturog, masapa kang agriing, da kami nga dan iti high school, manong nami kata, abu ka rin da kami agtrabaho. Ado kami ngagbabarkada manong, pasig kami nga lalaki. Ngem kang runan na unay nga kaklos ko ni Carlos, da Arnel ka ni Alex. Adayo kami karag di babae. Tanong kasta nga, masadag kami tayo hindi babae, nga paadaming ampon. Umadayo da kada kami. Abing umadayo kayo. Saan da kami kayat nga kadkadwa ka sa salita? Nauyong kayo? Ano nga nauyong? Tarupro pa yun, nakauyong. Na narunag yung ka, Victor. Osla kang kanayon ka agong unget. Ano? Alisto ka lumakay. Kang kanayon ka agong unget. Saan pa nga agong unget ha? Man. Nakarupro pangat no katarupam. Glalalo ang may sakang agpampangunot. Pumat kami ngagpeso. Victor. Kasta? Huy. Dito ti karakter mo eh. Kaputeng da ka rin babae. Kaputa mamanuno umisam ka. Umisam ka mga ngamin. Ope ko mo umisam. Umisam ka. Just relax. Saan mo ano pang panunutan no apay nga nagbaling ka ng ampon? Saan mo pang panunutan no apay nga dedya bakit kita imbati na ka? Hana ka sinubyan. Apay nga may nakasto yun. Mahitan, deta ka manin. Panunot ka manin nga, panunot. Kalinto na rumar tayo. Anong tutbiyak titirwan? No kaya't mo rumar Hangmat mabaling nga sa ante nga rumar. Umad-ado tayo hangmat ngumad-ado. Manumanintin maladagang nga. May daing paampon dito eh. Di ba ang panunutek? Dakil question mark. Apay nga da? Dagiti naganak nga ipaampon da, dagiti anak da. Ti amo kakit, kas kanya ko ma. Dinak nagayayatan siguro nga impas nga di inak. Iso nga impaampon nak dito. Kuno saan? Adama dagiti maladaga nga basta latan ibati da. Iti asinuman dita pangibatyan da. Kalpasan na. Sanda mo nga sublyan. Kapilitan to na din ang ibatyan da. Umay depan ito ampon. No sanda nga kayat nga tarak na baka adumat anak da. So, kasi siguro niya. Siguro. Tilang amo mga ilawlawag ka rin ito kiti mamadre. Yung sa tinabinsan manong nami nagsaludsudak ni Sister Mirna. Dati na minsan manon nami, diyak kahit agkuti agtugawak. Oray bagada nagtrabaho kami. Imasdag kanyak manon nami ni Sister Mirna. Victor, sister, anya tinuon ka pang panunutan. Graduating kayon.
Kita ngarti pang panunutek, sister. Pero graduar kami doon di high school. At ada kita sumagmanula nga mabati. Ngayon, kaduan na kada kami. Rumuharin nito dito'y bahay ampunan. Pampanunutek, sister. Sa dinutot papanak. Example kayo trabaho. Kasi nung nagtrabaho, ti high school graduate lang. Apay nga di kayo mangipatakder ti college dito eh. Tag-college kami kumamay. Kuma, ang mamanumat na mga titulunasyon, kinapudno na, adada giti kundaway nga, ag problema kami. Tadada kitay mang titulunasyon ti binulan, nga maliwatan da iti mangted. Madado kayo met. Dandan inal daw nga da may ampon. Adada kiti maladaga dita, adada kita ububing, adada kayo nga teenagers. Kaya nung agtalinaid kayo dito mapuno ti bayan ampunan. Crowded. So nga masapul nga rumura kayo. Tama pang kayo makigasang-gasa. Kasanon no, awan to ti mangala kada kami nagtrabaho. Kasanon no, mayaw awan kami. Kasanon no, masumok minto ti bisyo. Kasanon no, agbalin kam to nga problema ti gobyerno. Kasanon no, saan ka kami nagpanunot atin negatibo, Victor? Ti panunutem, di kita na paadal kada kay Toy. Saan ka agararami ti dakes? Agbiyag kayo. Kangrunan ti amin. Saan na kayo abaybayan ni Hapot Diyos? Dadat kang kanahin nga may bagbaga ka na kayo. No kasta nga. At umatender ti misa. No magmisa ni Father ito. Kahit kung nga maamuan, no sa sino di kita nagandang kanya. No sino, tiningipati kanya kidi. Nga binabian na. Kahit kung maamuan. Kahit numamam kas pagaligan, ano taramidem. Salsuda ka na kwada. Apeng ang paampundak. Apeng ang binaybayan dak. Victor, ikatemten yaman nga pa nagrebel dem. Aya? Saan ka di nga nadagsen? Tabarukong mo? Saan ka di nga kasla makulukul ti panunot mo? Saan ka pulos nga relax? Saan ka pingumisem? Nagwapo ka kuman, umisem ka? Sister, abay ngamin nga da maampon. Abay nga da reto nga pasdek. No awang kumat di ba ampunan, awang kumamat agpaampon, di ba? Tumultulong kami, may sana na government organization na to'y musli ka na kami nga agsaserbi ti simbaan, mamadre, ti mangwanis ti kastoy. Tadakam nga rin tinaanos nga agtarakan ka na ito bing, mangpadakkel. Yung mapin kami nga dagampon. Una ta damat agpaampon. No awan ti agpaampon, awan kumada ti bayampunan. Di awan kumati agpaampon. Kahit mabatilatan nga kakaasit ti maladaga, iti kalkalsada, unoon yaman dita. Nala, sige sister. O, kasta umisang ka. Agkatawa ka. Ano kung matrumping katawaan? Katawag, tibagik. Sa kampon. Ano ito nga tatbiyag ko ni Tarwar? Sa balin sa mga klase, akatawa na itan. Mana, sister, ano, kasawa ako, tapos pamilya ako. Kasano pa yung tangang mabiyag ko. Ti pamilyak na akong pagtrabaho ako. Baka sumati pa kagapuan na. Nga da sa bali nga kasukat mo nga maampon. Victor, ano kahit mga sulan, sister? Baka no, danto babae nga si Kugam, samon to baybayan. Kahit di babae nga masikugam, saan tumat nga ready nga agbaling nga ina, umay nanto ipisok dito bayampunan. Dayta, ti may sang sungbat ti saludsud mo. No apay nga adda na kitay, ipaampun dat anak da. Gabutasan da pala nga nakasagana. Ngagbaling nga ina, uno ama. Iso nga no inton makirelasyon ka Victoria ti babae.
masapol nga nakasagana ka. Nasamot ng waybayan, dagiti putot mo. Tapno saan nga mado, dagiti at tao dito'y bahay ampunan. Manong nemi, idi agturpos kami niti high school, kat palubusan na kami, manong nemi, dagiti mamadre. Talo kami, upat kami nga nagkukuyog manong. Siyak, ni Carlos, ni Arnel, kaya ni Alex. Nagtutulog kami. Nga awan, tumadayo, sumina kada kami. Hoy manong, ti mo na inaramid mi, anong nemi, si Mapol kami iti trabaho. Construction. Kapag naruam kami met, manong nemi, tinagdagsen nga trabaho, iti bayampunan, tanasursuro mi met, tekbatil ti semento, insusuro da kada kami, no kasunod agbaling nga karpintero, idadakam ti high school, nagaramid kami met, titugaw kadalamisaan. Uping ilauna ya, baka dayo kabailan? Kabailan mi boss. Upat kayo, uwain boss. Nagkapo nyo ya, nagkapo kam ti bayampunan, nagkasapol kam ti trabaho. O sige, alang kayo nga rod. Pag-awiran yung nga rod, awang pa nga rod na sara kami boss. So nga mabaling ka dito, stay in dito eh. Pamaran may agbantay ka na kita, agbantay kam dito eh. O sige. Alawan. Alalawan. Okay, kaya palis na di kita nagan nyo sa diyay, kaya din ito no, bigat, pero yan yung tutok trabaho. Kaya ba taong pagyanan nyo ako na yo, degyan kayo dito eh. At kadua ti dua agwardya nga mangbanta ka na kiti materyales. Manong nemi, nagtrabaho kam nga ron. Yan talaga makita mi tirigat. No muna, tagdadamo kami. Kadadala tamat na kita sutil manong nemi nga kadwa amin. Orasan kumarumpeng manong nemi nga agbaunda dakam nga upat iti kakaasi ka baon-baonan da. At dapat na kidigundawi manong nemi nga lukwan na kami. Pagamam tada, may bato iti lupok. Aday ko! At anong bato kanyak? Saan ang bato kanyak? Awan tumati mga nugot. Sa tantok kakatawa. Saan ang bato kanyak? Awan. Aksidente la siguro nga danarigrig nga bato. Ito rin matagtrabaho. Sino tang bato kanyak? Awan kunak pala ron eh. Sika? Ni. Ubing nga kumarit. Madimat ah. Nagkapukab lang nga ron din. Di pa ayang punan. At apay lamang iruruman kada kamintoy. Sino? Hoy, saan ka kumarita kasta? Nagmamesa ka lang. Nagmamesa, upat kami. Arnel, Alex, Carlos, makitoy. Victor, saan ka pungpuntot na kasta? Managpuntot ka launa eh. Aksidente lang siguro diyan nga narigriga bato ako na. Nang bato ka niya. Samon nga. Aksidente lang. Ano ang aksidente? Ay, ano dada? Boss, adamang lukloko ka na gito eh. Umuda siguro, nagdadamo kam launay, kasla tayo takam tirumenda. Apay, atras na kayo kuma. Di kagin lalay nga kasta, barok. Inaw na kam ngumsika. Dakdakil di bagibing ngumsika. Apay, sana ka mabuteng. Shhh, lagtrabaho kayo. Sino kami ng loko keng kuhan, ha? Sino? Awan, boss. No dumteng tinabii manong nemi pampanunutak latak. Nagrigat nagtrabaho, kakadwa. Wala ta, nagpungpungtot ka. Alis nung ko na magpungpungtot, Victor. Naku, maya, just relax. Oh, nakapanganta yun. Mabalintin tagin na, maturog. Tumbigat. Dahil naka-schedule lang mangluto, agluto ti kadenteng upat. Oh, sa titumanin na mangan, mapanagdigos, agkatrabaho pa rin. Kaya ito ka ano ito pa nagpatinggana na ito eh. Trabaho. Agpatingga nga rin ayag, biyagta nga rin sa anteng trabaho.
Kahit ko ti bungak nang. Hindi ka bungak nang ibagbagam. Kahit ko nito baling instant nga baknang. Pakigamag na doon nga kwarta. Madaan na kitilukan, magsusuruak ng drive. Kahit ko ti madaan ti paltub. Talapang panahon tam, Victor. Anak ko. Nagpasitis pasuldo na kada tayo. Wala tayo, danang mo tayo ngay. At doon, pasuldo na kiti iniinaw na nga tayo. Wala tayo nabayagdan. Wala nga samot ng minimum wage na ito eh. Kaya agdadamot tayo man kahit saan, masapol nga dam. Osto, nga umiso nga, sweldo tayo. Luklok ko na tayo eh. Eh, kami na panunutin nga malukloko ka. Ori ada aksidente lang may tuktok kang kagat, ada mang tuktok kanya ko na. Hindi nga tanong, agawan tayo ti paltog di kiti doon nga sikyo. Talapang panunutin. Ano nga tanong, mangitaray tayo ka na kita ngingina nga, materialis dito. Di sadya, nangingina di kita eh. Nung makaitaray tayo, tapapantay ilako. Instant na makigamtitak kala kwarta. Ano ito pang panunutin? Diyos ko, sa iro ito mga ayam kang na panunot mo. Api nga, dakas ito pang panunutin. Kahit ko nga ron, di makaakal iti kasto yung nabiyan. Kasano nga dasenso tayo? Lukas tulat ta. Naglaklakay tayo? Nga pababaon. Saan nga baling ko nga? Ti mabaling ko nga. Datay tagbaon. Datay tibus. So mayat kayo manuno saan? Carlos, Arnel, Alex. Mga rami titi pamuspusan. Tapno, makaitaray tayo karagit ng nginang o materyales. Ha? Paturugan tayo na kiti duwa nga gwardya itinabi. Sa tayo ito maarami ti kaya tayo. Saan kumakayat manong nemi di kiti kakaduwa ngem nalukoy kumatlayang ida? Siyak ti makamukha na kayo. Ha? Kayat-kayat na ito. Turid pakinakin lang. Yung nakas pagarigan, nagbaliga tayo, papanan tayo. At syempre, di adamat kwarta tayo, di happy-happy tayo. Nung pasapol na tayo ti pulis, di aking kuka na ti construction. Kaya, alis to lang, haliklikan na ti pulis. Diya ka mo manong nemi no asino ti mang sug-sug-sug iti panunod ko. Tapos to di kiti kakaduak. Nga da sa iro nga sumsumrak iti panunod ko. Tadakas manong nemi ti kahit ko nga ramiden. Ngayon inaramid mi manong. Naging inayarak panong nemi nga masdag kadag iti duwa nga kwardya ngagsusugel. Nangalak ti 2x2 panong nemi ket pinagsarunok nga pinang urti ulo da. Intuloy dan tinaturog manong. Sa anak ka nagamak nga makakita ti agar-aroyot nga dara iti ulo di kiti sikyo. Sa ko inalan manong nemi ti paltug da, patuta, gandi iti bala. Si Marikmaten manong nemi da Arnel, Alex, kani Carlos iti bodega. Kaya kita'y kabailan na binagkat manong nemi nanginang materialis, ket ison tinruarmi manong nemi. Nakadayo kami manong nemi iti saludsudan da kanya. Panilakon da nga rin dito. Alas to lang. Damagan tayo na sa mamano, iti hardware. Kalpasan na, ora ibababa tayo. Adot gumata. Papanantingon itan. Kita palabas tayo ti oras. Kaya kiti, di kita ni. Bangketa. Uy, dito tayo lang makiturog. Nagpupot kayo lang ha. Ang mga no, da nakasiim ka na tayo kat madamata tayo itang sapsapulan. Nagbalagi kami manong nemi nga nang deal.
kadagiti na arwarmi nga materyales. Nagbibingay kami manong. Wow. Napang kami mata na, nang sapul manon nemi ti kasidgan nga hotel, tag-check-in kami. Dito kami manon nemi nga nagsukat nga nagdigos. Dito kami nga nag-order manon nemi iti pamigat mi. Diba? Sinama ko na yun. Di okay. Oh, Carlos, abay. Arnel, Alex. Kasi kailangan naman dandanagan. Dandanagan kami, siyempre. Amangan no, agsawsawaritan di kiti polis. Amangan no, addan ti paggiwarnak ti ladawan tayo. Lapay na alad ako mga rod na ti picture. Ingatan mo, baka naalad ti langate ti CCTV. CCTV? Uy. Una saan kat, saan mo pamparutin na ita? Sa balit langate idi. Sa balitan na narunan no karwate kada Pilipinas karwate. Pagguwapo tayo. Moda pa ang siyak ni Victor nga naggaputi abayang punan. Ang moda pa nga si ni Carlos, Arnel, uno si ni Alex. Pagwapo tayo. Katsadya nung maratin sumaruno pa paran tayo. Ang kita titinalakang pagkasiraan. Paparan tayo tuwanin. Ito no, may busta ti kwarta nga dakar tayo. Jesus ka, di tuloy ti tagtakaw. Anak? Inrugi tayo, itultuloy tayo. Manong nemi, nakasarag kami tinalaka nga apartment, kat dito'y kami. Yung karigatan mi, manong nemi, binalbaliwan tila ngami. At nagkalugong, at pinaliwan na ti, putsura ti puok na. Ket awan na, ti bakalasin ka na kami mano. Nalaing kam nga ron. Masirip kami. Ay ka manong nemi nga bayat iti pa nagpaspasyar mi nakakita kami ti may sa nga balay. Mabiglaing ka adwa. Victor, sakbay nga may bus ti kwarta tayo. Masapol nga, makirimedyo tayo. Sa tino. Alangan mat nga trabaho? Adadan maduktalad da, no sa sino tayo, nagtrabaho tayo. Tamuan ti identity tayo. Saan? Well, dito nga balay. Mamunot tao, di ba? Abay nga kahit mo sa nga balay. Sirken ti dito nga balay. Kahit agala tayo, kada kiti pakiranudan tayo. Hala? Agbalin tayo nga akyat bahay. Huwag. Kasi obserbahan tayo ti sitwasyon. Ha? Agmanman tayo. Malang nga duwa, ngal daw, may sangarabi, panagsiim tayo. Kasi agpagnapag natin, aglabas-labas. Naslawan na nyaman na. Susapo ya. Adalang duwang paltog tayo. May sa kanyak, kad may sa nga Carlos. Sika, alam mo, imokom. Nga. Sika, Alex, kaya mo titi agdistrang ka, kada iti ridawan. Kaya ka. Sinusuro ka ron. Nakasusuruan. Hindi ampunan. Di ba? Data paglaingat. So, nga problema. Kayang-kaya. Nukas-kasan lang. Bumaknang tayo. No ado iti matakaw tayo. Duwa nga aldaw ken may sa nga rabii manon nemi nga nag-obserbar kami. Iti sumarno nga rabii manon nemi abag isumit nga rimuar ti kotse. Nga dati-dati manon nemi katrum-rumwar data ang kotse. Duwa nga security guard manon nemi tinabati. Iti unag tibalay ti amumilang adadta ket duwa nga tulong. Tarimuar di kita agasawa ket duwa nga anak. Hoy, tinaramid mi manon nemi. Inoray mi nga nakaturog di kiti kwardya. Sugal da. Sakam kimaladkadan iti alad manon nemi. Saan na kami nga nadnadlaw.
takas kam lang rat kumaraong nga talagang nalaing, naanan. Iti main door, manunemi, ti mismo nga nagnan. Kat kapot na marigatan ni Alex mano. Naglikaw kami. Napang kami tilikod. Magtawan aso. Datapay ti maysa nga naobserbaran mi. Awan aso. Nagtalag-dalat ang karag iti duwang gwardya. Iti likod nga nakastrek kami manunemi. Iti uneg nag-obserbar kami. Amomino sa dinutayan manunemi ti master bedroom. Sadya ti tinurong mi. Naloktan mi manunemi ti ridaw. Inlokat mi ti silaw. Rinugyan mi ti nagsukain. Nakakita kami manunemi ti ayan di ti alahas. Pare ko, alahas! Arnel, Carlos, Alex, nagkadungo alahas. Baka fake. Kasi nang baling ang fake, babak nang da. Yeah? Last, ituloy magsukain. Awan lagit kasda. Kapota siyempre. Nagibang bangko ta siguro. Yata mo. Dapat na kinibabak nang handa itad amin. No? Ipad amin ti bangko ti kwartada. Kaya dang dolil na ta. Dani, ito na ita. Kasla kahadihero. Kahadihero na ito ya. No kaadero na santibat nga mo. Alex, amon dito. Patangan tayo Sige, siya tibakan mo. Manong nemi kaday di nga rabi nakagulpe kami. Wen. Ore makabulan 2 bulan nitang agapi-hapi tayo ka doa. Nakaltikas nga na alami manong nemi ti kahadero. Hindi na mapaminin lako manong nemi na kiti alahas iti pawn shop. Ore amuda na nga tinakaw mi. Ngayon nalakamit manong nemi ti panangin pagada. Okay na. Okay. Doon ata kwartan. Papanante ka rin ka upset. Kahadwa. Ano kwarta tayo? Happy. Gumatangak ka na gini papintas karwatek. Dahil na nga papintas magpagwapo ka niya. At anak aksisina tayo pa lang. Sa tayo agdadanon sa di apartment. Wala. O sige, kanya-kanya. Nabanak man ng nemi di may isang bar. Suminuma ka. May kawak, tapos may sak. Edad daw masadag kanya kang babae. Hi. Baga kasapulan kas kanya. Siya ni Dayan. Timakderak, inawat ko dito kolap na. Victor. Victor. Tugo ka. Nalapsat pa no. Mukas kasano lang. Damok. Iti makianaig ti babae. Nada kwarta. Nado. Hindi iramang ko ti babae nga pakaragsaka. Nagkursunada ka dagos kang kuha naman. Dagiti matana, dagiti bibig na, dagiti na ornos ng ngipan na, tibang luna. O naman, apay. Uy, nabanglot sang aw ko. Nabanglo nga peso. May ay? May ay na. I kiss you. Sige. O got beer. Ano tayo minomak ti beer? May mas. Muna pagbayad ko. Nuyurwar ka. Manam na mapay. Sampay lang ang time di panag-irwar mo. Panag-irwar. Kaya kung may na tumandong tuminom, isupay, nga na ayon ti pangwarta. Di, manot kahit mong masapulin, tangarabi, di tad kon. Magproblema kami ti kwarta Baka idramam lang ngasta, baka kahit dakla ang kwartaan. Tado ka dito kwartan? Ano masapol mo? Masakit ni mother ko. Very style mo na. Man, sana kagang angaw. Kinapudno na. Dito iti may kadunga rabi. Kasi marikak dito Kano talagang erwar na. Sikati mo na.
Kahit ko lang nga, masulbar ti problema. Tapno, umatidog pa ti biyak ni mother ko. Saan ka rin agangaw? No, saan ka agangaw? Apa nga, hindi mo nang harabiim katawan ng irwarkan ka. Jack kinayat. Ana? Apay? Jack, ba't kursunada di mangirwarkan niya? Katsiyak kursunada na. Hangabalin na. Ngasikan di pangipanak, pangipaayak, di kinabirihan ko. Basta matulungan na. Talaga ka di nga saan ka agangaw? No, saan ka agangaw? Sige. Indaro na. Oresan na pa yung oras. Sige. Agpakadak nga ron. Kaya natin barfine nga. Mano, yung bagana. Sige. Itit ko. Inrandak na yung pakita manong name tidak ado ang kwartak. Ala, bak na nagayang. Milyonaryo ah. Oh, ubing na milyonaryo? Muno taon mo? Saan nga nito pati panunutan? Impang ko manong name tinapintas ng hotel ni Dayan. Kaya dito'y ko napanagnikan nga paiso manong name nga virgin sumo. Virgin na virgin manong. Agpadpada kami nga susuro. Tanadlaw naman. Hurisi ka? Damo? Damo tangang padpada. Kadi. Hoin. Sika pa lang ito muna. Katsiksikan do lang Dayan. Agpaiso? Hurisi ka, Med Victor. Saan nga gapota? Ada kwartam ng talaga nga. Nainlabak mit ka. I love you, Victor. I love you, Dayan. Ibindwa tamanin. Saan lang ay pabindwa. Tuloy-tuloy, di ba? Overnight amin. Kabigatan naman nun na nagkuyog kami nga mismoon ganita yan nga napanti ospital kalsang agang angaw mano. Nang anak. Awang pagdanagan nyo nang maitid numan-numan ti dawatin da para ti operasyon nyo. Nagasagana ka din ma-operar. Awang pagbayat na anak. Babayan na talaga stoy. At pagbayad tayo ni Victor, oh. Victor, ako pagdanagan nyo na at makaanay nga kwarta nga pagpa-operaryo. Dayan, kasalita ta ni doktor tapos may saya ka rin di amin. Isudeta ti doktor, oh. Manong name binayadak nga dagos. Numanot ka sa pulan. Tapno maopera nga dagos. Ti ina ni Dayan. Panangor-ora may manong name ti resulta ti amin. Nagkuyog kami inapaniti balayda. Baray at balay ti marikrikat manong. Sino madanon tadta? Ni Lola. Talo kam lang eh. Apay kang talo kayo. Ni tatag mo. May saka bastarda. Ano yan? Wine. Nagtalak ni nanang ko ti may isang lalaki nga nagbaybay aking kuwan. Kanimbag mangarot saan na kayong paampun ni nanang mo? Apay ko may paampun na. Kat binaybayan na ka ti amam. Baka saan kumamat nga nakasaganin ni nanang mo. Ngagbalin nga ina. Kasta ka nukat. Isot ka po ng adarigi ti mamampun. Dahil taon iti pagyamanak. Dahil patpatignak ni nanang ko. Iso nga ramidag mo ti amin. Umatidog lang ti biyak na. Nakasagana ka mga sakripisyo ti dayaw ko. Tapno lang ang biyak iti napaot. May sa nga na siya at nga ina no kasta. Kan may sakamat nga na siya at nga anak. Simrat kami manong name kat na mamuk ni Lola na. Victor. Well, Lola, Victor tinahagan ko. Habi ka sa panang matmat yung kanya, Lola?
Amang buta ka dengan dati? Haan. Magusto ka ba't batan tilangam? Gaputa, kas kalamay sa na anghel. Si Lola man. Anghel. Nagapgapwang. Kasano kayo nga mo? Customer na kitibar. Salala. May pagpaka. Di na mo nga taksa siya. Baga mo na. Kinapudno na lula kahit kulang nga may remedyo ti. Panaka-opera rin na ng imbaglagi din da. Dinting ni Victory ti biyag ko. Kahit na mamugso na itibar. Kinapudno na lula kahit naipay ko di bagikang kuha na. Yung saan nagpapawi. Basta sanak lagi di ka may bayan ni Victor. Mga no maipada ka. Kininanang mo. Mga no inton masikugan na ka rito nga lalaki kahit baybayan na ka. Sika nga bastardo, aganak iti sabali pa'y nga bastardo, wano bastardo. Ay, saan mo kuman nga ululitin? Apo, kaya, kahit inulitan ni nanang mo, sika nga apo ko, saan mo kuman nga ululitin? Tanya kahit sa ulola. Bastarda mo ti ina? Ni Dayan? Naala yung mat iti kinabalasang yun? Hoy, saan ka nagas-asawa? Impas nga ko ni Mildred, nga inan ni Dayan. Kadiso iti inasikaso na saan ko binabayan. So na lang ta, napag-graduar ko lang di high school. Sa nagtrabaho, ti makadakas, tinulad nakmat. Baka tuladan mat ni Dayan ni Suna. Tilulakin ina, katuladan mat ni Dayan. Baka baybay amto ti apo ko, barok. Saan kunto kumaybayan? Ikarik ka na kayo dayta. Oray sa dino papanak, kaduwak ni Dayan. Kita, no kayat yo, Lola, patarimahan tayo, papintas dati balayo. No agbagyo, pampanawan nyo, han? Gusto nga, arambida kitan. Magkitaag, hindi mabaling ko nga kasalita nga mangkontrata, tapno may pasdekan dito iya. Nagagangin lang ang balay, basta nalagda. Noon niya timbagak manong nemi kiniya Dayan kastamatan kinilula na isut na pasama. Balay kiti operasyon manong nemi ket nagpaot pa'y iti subag manual daw ni Nana Mildred, manon nemi nga ina ni Dayan ti ospital. Aging kang inyawid nan, katuwain manon nemi. Adamit idin paset ti balay nga impasigurado nga mabalinda pagyanan, kabayatan na maitultuloy ti balay. Hagyaman kami king ka, Victor. Halaga nga sikat ti anghel ng tinag ti langit ka na kami. Nana, awan ang yaman na. Nakam siguro, ken sigurado nga, nakam niya po Diyos nga, nagsabat ti dalami kinidayan. Siguro, kat talaga nga, nagbada ti direksyon ti puso mi. Pitik ti puso mi. Kipata, halos agpadpada kami ti gasat eh. Nagkapuwa ki di pa'y ampunan. Hanya? Ngam nagasgasat pa lang ni Dayan, ngam ti siya. Gabutasan yung impaampun ni Suna. Kadwa na kang nominatakit. Di ka tayo babaeng agsiko na saan nga tungpalin na kiti lalaki. Ti karida. Kadwa na kanong isuda kano ti mapan mangipapaampun kada kita nakda iti bayampunan. Imbagtasan yung impaampun ni Suna. Ta iti ko maampun bayampunan ti nakitaan mi. Igayat mo sa di mo amuno si sino da kita naganak ka. Saan na? Kit ni Dayan, nakita na ka din ti ama na? Sampay. Kit na kayo, nakita yo ka din ti ama yo? Nakita ki din. Imtsaka mo itandiyan na. Agyaman na kay ka, Victor. Sikat inaramat ni Apo Diyos. Tapno masilpon pa iti biyak ko. Tapno maituloy ko. Timang suwaybay ti biyak tanak ko. Sige. Panawag ka pa lang ron. Victor,
Apay, nagsubli ka pay? Kaya amok ba dito balayo? Di ba? Awan pagtrabaho, ang sapol at trabaho. Saan ka nagsubsubli di bara? Saanin? Magimati aktiwar tayo. Dito. Ala, kunam nga naggapo kay tibahay ang punan, apay baknang ka. Apay nga do't kwartang. Nangabakak itiluto. Anya? Peso? Uy. Isong iparabor ko kada kayo tinabak ko. Kaya? Gamang kami kayong kabiktor. Talagang sikat anghel ng nagtilangit para kada kami. Si Mang Petak manong nami dito apartment ming opat. Kaya agpapadakam gaya manong nami ti panunot. Tas ang sangpad damat. Oh! Victor, sikat na odi ah. Hindi ang sakti na odi no kanayon nak dito. Awang kayo. Napnapanan nyo. Napangkam naghapi-hapi ah. Akin logan na ita. Logan tayo. Sino muna tag-drive? Siya ko na ni Alex. Kaya susuruan tayo amin tag-drive. Waling nga sa kakaisa itong tilugan. Anak, kumusta ti bakasyon nyo? Ay, kita, mayat. So na lang ta, alis to nga na ibus ti kwartak eh. Agsapol tamanin. Sapol tamanin ti balay. Nga, sirkan tayo. May kadwa nga balay, manunay mi nagbalagi kami manin. Aging gani na pupuutan, manunay mi. Sagkakaysa kami ang tilugan. A moment tag-drive, manunay mi. At damatin lisensya mi, manong. Alis tumit lang yung remedyo. Basta ada kwartang. Oan, alis to lang kaso, di pa nag-lisensya, kada dumapay ka sa pulan. Basta gayab ti ato kwarta na, manong. Ya, ti kwarta, mamandar na ti tao. Awan ti kuskus bulungos, basta kwartam dito, kukam dito. Aramidim lang dito. Oh, sige, alis to lang. Oh. Iti may katlo nga maray, manong nami, nga sursurbian mi. Awan security guard, manong nami. Nakalalis to kakadwa nga sirkin. Yung maumpay nakita ka tao ah. Awang pagkanta, awan tao nga tan. Anang awan pare, do Jenny. Wow, nalapsat nga bakit. Langanat doon nga bakit ko na. Nalapsat pa lang bakit. Kakadwa, puwera grape ah. Ana? Puwera a grape. Agana talang ka nagiti sa nikwa. Ang mabalintay ang pakinanodan. Puwera great. Si Alex, apay, loko ka. Di may kadwa nga balay nga. Sinirek tayo. Basta ko sunadam hindi katulong. Kaing ingas na kami ng chicks ko eh. Puwera rep ha. No problem ito. Damat pangipeksan. Miti army no kas pakasanulan. Nga sa nga rotin no. At damay sa nga babae nga kapit napintas kita makagargarit lang ana. Basta, awan ti rape. Saan nga nayunan dati kinaluko tayo. O nganayan nga makiraman tayo ti kukwa na giti babaknan. Hey? Di tayo matakawan kat, di kita nakurapay, di ba? Gusto nga takawan tayo di subsubra. Di sanikwana ngayon puwera rape. Tapos tikas ta, kat saan ba't ako nga dakas tayo unay. Sinarek mi deta nga balay manong nami. Hoy, iti master bedroom. Awan tao. Dito kami nagsukain. Awan. Sus, malasagid eh. Aging ka manong nami
nga sinerek da Alex, Arnel, kani Carlos, tibay sapay nga silid. Kadi pinayapayan nak manong name ni Alex. Apay, da babae dito Hindi sumrekak na barabadan tingiwat ti may sabakit. Ingkalot na rin ti ima na ti headboard ti katre. Abay kasi inaramid yung kang kuwana. Tamno sa nga gikis. Nakaringay. Kat, awamat ti mabaling nga pakinanawdan. Di salutsudan niyo kang kuhanan ng pangintultulinan da. Katulog la kano'y sunad to. Ininikat ko manong nemi ti barabat tingiwat na sa konsenyas sanggagikis. Masaktan ka lang. Sino ka? Nakapsut ako na ako. Nakapsut ka, saan ka nagparsak? Basta talna ka lang. Handa ka ananuan. Hanggang may mata kriminal, hanggang pa nga rapist. Kahit mi lang di magkiraman noon niya mati, may tuldol nga sa ni kwarito. Katulong ka lang. Huwag ti mahala ko niya. Sa dinot ayan ti posible nga. Pakalamin iti alahas wano kwarta. Sino katom nito Dududuha kam lang kini ma'am. Ma'am, tibos ko. Babae lalaki. Babae. Victor, tibagbaga na siguro kad di nakita tayo. Victor. Apay naklat ka na kang tinagan ko, Victor. Victor. Apay nana. Lola ko na. Apay Lola. Hawan. Sige, balbalo mo lang iparaot yo. Balbalo yung ikadan yung ikan yung barabat tingiwat na. Imbilin ko mano. Kalpasan na. Sarkan dira ito mga silid. May sak manong name ng sarek sa bali pa nga silid. Naging tutak. At na nakaidda manong name. Mas turog na. Saan ko ngayon lukat tiri daw uno saan ko nga inyon tisilaw medyo naranyag ti lampshade manong sa damat flashlight ko. Nag-flashlight ak tumabaling ko ang pakinadaundan kabayatong na saan pa nga nakariin timat maturong picture manong nemi niya kiti makikita picture may isang ubing kura ka kaslasyak da ito ya kasto tilangak hindi ada nang himpati kanyak nga saan na kasinumsubian Tetsa nga bakit? Diyos ko, ang mukha nga tawagan, Lord. Tawarin na kastoy hararamidin mi nga mananakaw kami. Daka, sikat ipagkidkid daw miti panarabay. Saan ni Satanas? Ang ito nga mapaspasama kanya. Ito maliyawak iti ayan ti katre manon nemi nakabangon gaya men ti maturog. Kasino ka? Shhh! Insanyas ko manon nemi ni panagulimat na. Impasarang ko ti flashlight kang kuhana. Nalapsat nga babae. So dito din nakita mi. Idi agsusurbay kami. Idi agsisiim kami. Ngunit masapul mo. Kinabaknan mo.
Saan ka man ano, basta itan mo. Mabiglang, timak dermano, kat adda mapan nalinukatan. Dito lang ti kwarta nga dito balay. Adda iti bangko, ti kaduan na kwarta. Urek sukahin ka. Alahas. Dito launit ti pagpakasik. Gusto mo nga lalan ni kita alahas ko kapag napakalaglagipak kadagit na ganak kaniya. Nakalukat tiri daw manong naimi masadag. Di ba isa kadagit kakaduwak na ni Carlos. Kahit kinunana. Victor. Shhh. Carlos. Abay. Awan. Ngayon dito tiyanda. Attended na na kwarta rito. Bakit? Gamamon. May sa labandil. Awang kanot sa balid. Pabali nga pakiranudan. Saan kayo nagalala no? Nadagsan ang pakiranudan. Saan na kami kumangananuin? Han kuma. Nagtako lang tarantami. Kawarin sa bali. Victor, tinagan mo? Owen. Mabaling ka ding ikatin. Deta bunetin. Tapay. Magusto nga. Dada. Victor. Victor. Apay ulit-ulitan di Victor nga nagang ko. Mabaling ka ding lumikod ka. Padala kita na bukot mo. Apay. Amom nga da. Ata. Anak. Sakti inam. Anak? Kasano nga mamati nga siyak. Ti anak mo. Si kati inak. Kad nagbaknang ka. Saan ka dagiti agpaampon, mangipaampon lang ka dagiti anak da. Kat dagiti nakurapay. Dagiti nabaybayan ngobing. Anak. Adarason kan ka po na. Ano apay nga. Inaramid mi ti kasyay. Nilolam ng Sabel. Ganda iti data kwarto. Isu iti baon ko. Nga nangyaw-awan kang ka. Isu baon ko nga nang kontak. Iti bayang punan. Tapno di kasta. Sadyay ka. Anya. Impampuntak. Tapno lamang liklikan. Ti tao nga mayat amang papatay ka. Nga saan da nga sinubsobrian? Sinubrian da ka. Tsaka mo. Takinay kayat min. Nga saan ka nagsubli? Kabayatan nga si bibiyag palaing di tao nga mayat amang papatay ka. Nasara ka mo ti pamilyam, Victor. Talik mo pa. Mapay nagbaling kamatan nga mananakawan ako. Kaya't ko sumuko kahit pa nakabagitilinteg. Gadyak ti mangilaban ti kasum. Anya? Anak, saan pangala daw ti amin? Tapno sulunitak ti ado nga nagkurang keng ka. Iti sang ko maawatan. Iti awanan ti mayat nga tao nga pangpapatay kanyak. Api nga sanda ka sinublian kan sinapol. Sinapol da ka. Yung sanda ka na sa pulan. Pati di tao nga mayat amang papatay kang ka. Kat isuda pa iti nagsapol. Ti
ti bagpindasan na ket sanda ka na sa pulan. Mabalin nga sanda ka nga malasin. Nabiit pa'y ngamin. Nga natay, ti tao nga mayat amang papatay kan ka. Kaya ti tao nga mayat amang papatay kanya. Tapno lang mabukudan na tibak nang natawidan ta, uno tinawid ta, kadalulo kinilulam. Sino na nga tao? Inampun, dapapakin ni Mamay Suna. Kaya't dalang nga madanda iti lalaking anak. Kalpasan nga saanin nga ganak di mama. Naampun, ngim, isumat tinagbalin nga ako. Yung baglagi din, tasa nga nagbaligi, aging ka nga natay. No, ampun, apay saan nga makipagtawid ko, kaya't nga bukudan. Nadamatin na itad kang kuhana. Ngam kaya't namin pinsan ang bukudan. Tig, pamuspusan na. Matayak, kan matay ka. Tasika, tikang runaan, nga, pakairidan, tikadaklan nga pasat, tikinamaknang. Akas na ilanad, iti last will testament, dagiti naganakan niya. Sakbay nga natay da. Nadakil pa iti pamatik, nga nakamit lahing dayjay, nga ampun, iti ininot apa nagsaksakit da. Gapot na kinatulog na, ti maisa ka iti katulog. Tapno sa bidungan na, dapapakin ni mama. Nilolam nga Sabel, iso tinakbud no kanyak, iso saan nga nakikadua, karedya nga ampun. Iso ti katulong nga kini, nga maidayo ka, mailim ka, tas kaedi ti kahit na kumuna papatayin, idiubing ka pa. Lokasta, si Katinak, wan anak, siyak ni mamang mo. Siyak ti inam. Mama. Naging narakop kami manunim. Kitam kadlaeng kada talangin pa naging narakop mi. Ores saan ko apeng kenen no talagang isuti inak. Kat mariknak nga isuti inak. Hindi pa nangarakop ko ken panangarakop namat kanya. Impakita na di dumapay nga kinapudno manunimi ladawan ken kiti papeles so mga paniknik. Nga siyak ket anak na. Nga isuti inak. Anong nimi kabigatan na nangayam iti abogado ni mama tapno di kasta ket isuti mga isuko kada kami. Timitlaeng manong nimi nagbasulan mi kada jaya panangdangran mi kada iti duwa nga security guard iti construction nga nagtrabaho mi iti damo. Ken iti panakaipanaw ti medyo ng balor manong nimi nga materyales. Awamat, ti nagreklamo, uno nang ipila ti darom kanagitiya, duwa nga sinarek mi nga nagbaligi kami, manon name. Awamat, ti pamanikdig na, nda kami unusaan. At binagbalin manon name ni mama, nga, nasa pulak isuna, nasa pulan nakmet. Karing pinagbalin daman, pinagbalin mi manong nemi nga may salaeng, iti nagapuanan mi nga basol. Deja laeng, panaglibas mi, nga pimanaw ka nang ilibas kami kadibutarianos. Kinagpaiso na manong nemi, nagbayad kami ti danyos, kat saan kami nga nagtalineid iti pagbaludan. Inaramid amin ni mamati amin manong nemi, tap nalikasta kat saan kami nagpaut iti karsel.
Nagtalanad kaming upat, idesidong ni mama, kastamatan kinilula Isabel. Manong nemi, awang matan ti pagpagadan mi, tanatay matan ti tao, nga inampun, dagiti lulak in lulok, manong nemi, nga nangagum, iti kayat da, ngaguman, akinabaknan. Anong nemi, da kaming upat, intuloy mi tinagbasa. Irinto, tanidayan, kat intultuloy mi, manong nemi, ti relasyon mi, kinapudno na, at damatan putot ko kengkuana. Kat dinakayat, manong nemi, nga agbalin nga bastardo, ti anak mi, dito ti kapuna no apay nga inkasar ko isuna. Na kaming upat, manong nemi, kalbasan, nga nakapanunot kami, ti kasdyan, nga naramid mi akinatapis. Na kami nga taitan, ti kasasimpatan, kan kalalagalan. Nagruna, idiaddan, pagtrabahuan mi manong. Tinegosyo, nga nabaybayan, idi ni mama, kapungorot ti kasdyan nga panagproblema na. Siya kon tinangyawatan na. Nagbalinmet ng empleyado, manong nemi di kitalo. Iti na nga ato a posisyon. Nag-aasawa kami aminan manong. Kahit no kasta nga makalagip kami, agtitipon kami ng upat. Agrama man tan di pamilya mi. Inusterya kami, kikinatawa. Kitam kadlangan niya. Bagpakin ka, Victor. Taadlam mamang mo. Dapay lulam. Da kami talaga. Di mi amon sinut amakin inami. Ano bale? Adamat asawa yo. Kaya nadamat anak yo. Ketwan. Dikit anak yo. Anda nga maampon. Wano hanyong iapon. Kamata. Di yo kayat nga maitulad da. Kadakwada. Uno saan nyo nga maitulad. Di yo kayat nga maitulad da. Iti napasaran nyo. Oen manong nemi nudaduma at dadagiti pasamak nga slansante nga patyen nga mapasamak. Nasungbatanen manong nemi di saludsud ko, idi. No apay ngamin nga adda mayampon, adda apay ngamin nga adda agampon. Na duma-duma ti rason manong. Karunana, una nga rason, ti talaga nga saan da nga kabailan no, saan da kayat nga aramidan ti rebenda nga ina kenama. Kami siyak manong, naampunak, tapno di kastakat, mayadayuak, ididakas nga panggap. Tiya, inampun, dagi dilulok en lula, nga nagbalin kakamsat ni mamang. Ada kita naluko nga ampon, ada mati kita nasingpet nga ampon. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong, yaman naklauna iti anus mo nang ibasa, kat sabi ko man, damat ni batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan di biyag, karikitipadak, nga di bungeg, kan nagbuya, more power to your program, manong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Victor. Thank you, Victor. Ito yung panagisurat, panagisend kanyak, iti detalya, ito surat mo.